Singinaw. Singinaw ng like last January. Now it's March 14. Pero Singinaw, oh my gosh. Singinaw nung Vizcaya. This is really cold. Oh my god. Yeah. So we're here sa stopover dito sa Tarlac. Petron. So this is Petron T-Plex. Yeah, that was like a wild ride. Wilder than Baguio or even Sagada. So welcome to... Boss, ilang taon na? More than 600. More than 600 years. This is Centennial Balete. So, dudes, guys, say hi. Yeah, welcome to Baler. Actually, Maria Aurora pa rin yata to. So, yan. So big, you can go inside. There's your run na lang. Provide mo na ako ng entrance fee. Entrance fee per person is 30 pesos plus parking. A little tired, energetic and tired. It was a fun drive. Lalo yung approaching na ng inside Aurora. Yung zigzag niya kakaiba, like up and down, hindi yung minsan ng akit na papuntang bahay.
goes to Neil Rivera, thank you so much for this award. I'm so grateful and happy. Cheers! Yan, kami po yung mga kasama niyo po na tour guide. Sa Corridor Sir Ma'am, lalakad po tayo rito ng 1.3 kilometers po, mga 30 to 40 minutes po yun. Pero wala man po tayo time limit sa paglalakad. Pagka may napagod po or magpapahinga or picture, yan, sabihin niyo lang po sa amin. Wala man po problema doon. Bali, 6 times po, river crossing po tayo na hanggang hita ko po yung pinakamalalim. Baka po meron po sa inyong hindi ready mabasa, open area na po tayo sa taas. Dito po may CR po rin. Dahil ang record lang po sa taas ay tubig lang po, bawal na po ang maulo na pagkain. Sigarilyo, vape po, yan bawal na. Ready na po ba? Wala na po ba magbibihis or mag-CR? Kayo, tubig ba ako? Tubig po dito may mabibilang pa po rin. Sa taas po wala. Okay na po, bakas na po tayo.
Ito ang gandang suman ng ng Baler. Kalimutan ko kasi. Gawa to sa Ano po, yung, alam niyo po yung violet na rice, tapos malagkit po na puti. May gata rin po siya yung kinayod na nyo. tapos yung pangbalot is Opo, yung dahon sa, ang dahon po ng nyo. dahon ng nyog. Yung pinaka-ugot po niya. Ilocano ka nga, Rod? Yun, sir. Ugot. Baler, Ilocano. Nakuha na sa radyo ugot. Taga Ordaneta kami, Pangasinan. So magkano yung isang bundle na Sa ganito? hanggang sa sir may isa. 100 ito eh. Opo. 100. So 200 na to. Tapos yung bukayo, sir, try nyo din. Try nyo muna yan, sir, para baka kasi tumamunay siya. Tagalog talaga ako, sir. Natutulong din ako sa asawa. Pero taga saan ka talaga? Taga Quezon City po. Sa project ko. Yan. Tapos ito yung pinakurat. Opo. Sukang tuba po. Sukan tuba. Opo. Ito naman po, tuba rin po, pero yung sili, artem lang po. Ay, artem. Okay, juice. Ito yung mga Yan bukayo po. bukayo. Magkano ganito? 100, sir. Bigyan na kita ng 100. Tapos ito. tatlo 100 po. Ay, ito yung tatlo 100. Tapos ito 100 din. May free ang isa, sir, na maliit. Okay. Para pito na po. 6 lang po. Pero baka suman ang kukunin ko ng Opo, free taste, sir. Try mo lang. Ay, friends. Wait, promise babalik ako. Sige lang po, okay lang, sir. Okay lang kahit ako bumalik? Okay lang, sir. Di ba? Sa'yo naman yun, sir, kung gusto mo talaga. Hirap naman mamilit, sir. Hindi, masarap. Pero yung suman. Sige, sir. Okay. On December 27, 1735, a devastating tsunami almost entirely wiped out Barangay Sabang here in Baler. Only 17 families survived, including the Angaras, Pobletes, and the Carrascos, seeking shelter here in Ermita Hill. Today, it still serves its purpose, but now mainly it is a tourist attraction, providing a sweeping, breathtaking view of Baler.
So this is another specialty. No specialty, but parang ito yung laman dun sa suman eh. Pero kakanin, malagkit na rice in a turon. Nicely wrapped too. Ang sarap. Tapos may makabuhat ka pa.
There. Okay, paabot mo na. Saka yung payment. $770 na po. So, merong ecological fee, environmental fee, na 110 per head. Sa bungad bago umakyat ng Grotto. So, ma'am, ang access nito is saan lang po? Sa Grotto po, wala na po ibabayan. Ito po insurance po sa lahat ng destination na magagamit po ito. Pera po sa mga private. Ano po? Yung nga po, Pacific View sa Deck po is private po siya. private na yung Pacific View Deck. Kaya po may isa. Saan yung pwede namin puntahan with this Grotto one? po, ay sir, wala pong ibabayaran doon. Sa Grotto. Sa Falls din po, wala na pong ibabayaran. Insurance po environment. Kasama na po to. Dun sa falls. Saan yung Opo, falls? entrance na po ibabayaran doon sir. Magkano po yung 20 falls? pesos. 20 pesos yung sa falls. Ano yun? Banda-banda pa doon after ng Pacific View Deck? Kasi matagal Dito din na po yung post natin sir. Sa may malapit po sa, sa paglabas po ng highway sir. Ah, hindi dito. Hindi po. Ah, Mapupuntahan lang po dyan sir, Grotto po tsaka Pacific View Deck. ay, okay. Tama. Sige po. Thank Okay, sir. you. Thank you po, ingat po. Okay na yun. Okay, so go tayo na. Grotto. Pagod na. Ay, oo, mga kopya. Ang specialty dito. Mas marami dito. Binilan natin. Kopya. Sa inyo, sir, pili ako. Nag-i-share kayo? Ma'am, try ko sa dulo. Kangkong chips. Sa dulo, hindi pwede open ko na to. Open ko na to. Pwede open. Ayan po mga ticket. Kaya harding ka lang. Sabay. Ulan na.